prepare yourself for the big fight. Inday. Inday, tanere. I am not. I am not a cockfighter. Ko ninyo og Donna. Just call me Donna. Taga Breeze District, Tagum City. From Breeze District, Tagum City. Doon ako'y gamayang negosyo. I have a small business very hot. So very hot. Man, alam na sa your kanang gamay sa kanang gamay negosyo initan. Small business very hot. Hangtod karon wa pa na ko nakaplagan ang lalaki nga alang kanako. Until now, I didn't find someone. The boy next door. Katapusan akong nauyab mo si Benedict. My last lovers is Benedict. Sweet kayo nga lalaki. Sweet and thoughtful. Mo nang ginahatagan ako siya kung unsa iyang gusto. That's why I give a lot to him and he's one. Kabalong English. Sa panila ka-doubt niya kung yun mga ikalak eh. Basta mag-listen kayo siya sa kung in English, yun na ko niya nga, bugoon gini siya, gini. Ano gini yung nabada niya? Kapag ispilahan, di kasabot sa in English ng mga bangko. Ay. Tanang pabor akong gihatag kay Benedict. All favors I'll give her. Hangtod na wala na hinoy ako Until I have nothing. I have nothing. Og dinhi nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And it is this. This is the story of the stagnant of my life.
Life ko. Ayoko pag inana ko. Isa na yung problema na mo life ko. Ano yung my life? Daot akong cellphone ba? Ay, sus! Daot yung cellphone. Ayaw ka pala ka. Ako yata yung mga cellphone nga bago. Okay niya. Gilobi. Ha? Tingnan niyo. Andrew pa rin. Dili ni Android. Labaw pa rin siya sa Android. Mongoloid ni. Sige lang. My life ay maulam sa tanan. Ano sabi gamito ni mo? Life ko. Ay, kabalaka. Dali na ko makaprovide og cellphone, ha? Basta na akong amiga nga si Pamela, dali na kayo ko maka-cellphone. Pero malang kung saan eh. Ha? Gusto mo na ako tong tablet ko. Ay, tablet niya. Ano mas labaw pa rin sa tablet niya. Katuloy akong gusto. Gusto kang tablet. Palitan ng tablet. Ha? Bisag hiram lang good, pero man sa ako. Ayaw, di ko gusto ka na. Gusto na ko, ihatan ako tanan ni mo gusto kay para kada kaning pagkita ni mo nga kung sa tagapagmahal life ko. Ha? Ay, pala. Salamat kay my life, ha? So di ay. Sa ka dalibig ko bang. Wala ni mong naman ligog dagat hapon. Ikaw ba maligog dagat di juga mga dama? Paano ba juga nga tagaw kay kog dagat? Wala eh. Pero guys, paano ba kasama ang isla ha? Layo kay isla lang ina mo pero ang dagat layo kayo. Ubay ka kinamdum nga, graduate naman ako, ROTC naman ay kulang. Ikuha ko ROTC, init kigago, no? Madura ka nangukha pang imong apil. Inita din mo marcha-marcha, no? Init mo kayo na mag-CAT, ka na pa mag-RO. Pero, my life, ako isa ka pabor ba? Di ba naman kay katong kamera nga kuan? Katong DSLR? Oo. Kato pa na itong akong amigo kang Mario? Oy, nga to. Gusto ka lang nga... Pero makuha to, be? Na ako. Wala pa ba ito yung picture na ko nga na nagkuha nito, hamburger. Ay, hamburger. Gusto ka to. Ililitan to, ha? Sige. Bilid. Sige, patay pa. Hiram makuha to, ha? Imuha na to. Hiram lang. Sige. Hiram mo naman mo. Sige, hiram isa. Choy, kiyawan ni mo kwansi, ay? Palo kayo na kung sa isa ko. Tanang gadget ang gusto ba yata ganiya ba? Ba't? Sortyan, di na ako makaya ng imong style bag ba? Ano nga? Palaragin mo tong amigo si Alan. Hindi na ako makacheck ng inyong mga abilidad. At ito nakita na ko ngayon sa Alan. First time ako nakita ang magabarong suya, ay? Masing luhot kasal. Basin. Kaway ni mo, Bart. Bilipan ako. Sa may, maski, ay doon na ginako ni mo, Bart, sa katanan, Bart ba? Siyempre, diskarte na bay. Wala na, diskarte na diya. Parang babae mo, dikit kayo ni mo. Bart, ako, sa kung saan ako, diskarte, Bart. Mahilag na ko. Butangan na silihan na ako niya kung mata, Bart. Tigid mo, ba ng babae, Bart? Ano nga, di man po ka gwapo. Ano po rin, Pat? Yung ka gwapo, Pat. Malay ko gwapo, Bart. Malay na ipiling siya sa ko, pero kanina ko pagkatisunigin mo, ba? Ikaw, Bart, di mo ka gwapo, Bart. Charming ka, Bart. Mayngo ka, charming ka. Hindi ko gwapo, pero Saman ka. sa pamaba mo ba na, Pat? Bloodline yun siguro na yun, Bart. Mo yun, wala. Ikaw, lo, sa may masulti ni mo, lo. Hilom na siya dyan, basag ako, Lipay na bago sa kung 18 anyos nga bata na akong gihato nagpa-enroll. Ako, Bart, hindi na ako makuha ng inyong Bart. Nanay kay pa-enroll nga 18 anyos lang. Siyempre. Kuyawa dyan yung luluan na, no, eh. Kaya 30 na bitaw ito, nagsikat courser mag-ading-ading. Kaya na mo si Matalpao. Para man ka nga, driver man ka. Putsat ko adlaw, putsat po kong gabi. Ang tagasay nga matugan ka. Kiki na akong ginaum-um permit. Saan na? Sana, lo, tongkat alin akong ginaum-um permit. Ginago katong tinalom nga katong isa ka ugat sa ginseng. Pero,
Basta ako Oh, tama na, baby. Picture na kayo na ko kamera. Grabe, gini mo kamera ni mo. Okay, na ba yan? Bayoy! Okay, ano mo kamera, Prato eh? Pipicture ko din nga, nagsandi ko sila, bebe. Bebe, picture ko. Ay, sandi ka ng rebulto sa unggoy. Diya. Man na siya. Papa daw, up. 1, 2, 3. Say cheese. Bebe. Say cheese. Cheese. Grabe. Asa makanin pa? Naglibog na yan. Bebe. Ikaw lang, pipicture ka na ko, lo. Hindi ko mo sandi ka. Kain nyo lang Diya ka sa lobi. Kilid sa lobi. Sandi ka sa lobi. Pipicture, bebe. Da. Bebe. Cheese. Ano naman picture mo lang? Ay, gano'n nagkat-kat na ba? Akala ko, nagkod-kod kang lubi. Kaya kaya kami rahan ni mga batay. Pag-picture ka sa kilid sa lubi, pag-pagpuan, nagkod-kod kang lubi. Galing kayo. Pat, picture ko na kung anong ihipad. Sige. Talikod. Ay, pinas kilid sa lubi, ha? Sige, Pat. Picture, Pat. 1, 2, 3. Tanawa ko na ko, Pat. Bebe, sige daw. Tanawa. Galaw. Nagtukong naman ako. Nalibang na malino na. Kalau gawa na yung picture nyo, bulabog po sa taliban. Hindi kamerahan. Hindi mo ganing akong hiram na sa kong sahay. Hatag niya na school. Yawa, gini mo ba, no? Hiram lang na din mo. Niluig, hatag niya na school. Hindi naman naman siguro na mo. Hiram. Kita baka nga na ako'y mga gamit gihiram, hinatag na tanan. Yawa, gini mo ba, Wala no? ko nang hayo, gihatag na na. Ba't, bintag mo kayo inana po, ba, no? Sa diskarte na ba? So pamaba lang lagi na. Bisan di kayo picture ang tagausap. Bebe. Bebe. Anong gahubo naman ka? Say, picture na ito tanan. Ya, ka na. Kalaw, gawa pa man ka na. Tunit. Ayan, apa? Picture na ta. Tabunan na kung dahon kamay, be? Tanawa ang picture. Ano naman, boy? Ano man eh? Tuli na ka. Pat, salamat kayo, Pat. Ayusan, ginagin mo kami naman, doy. Pat, armikat pa dyan kayo, Pat. Dili. Bebe, ikaw lo. Stilan mo na pong natuli ka. Bebe, baba. Picture ka. Sus, ano ko? Grabe naman paminay. Smile. Smile. Ano na ba? Yan kay kaktuloy, White side ball. Dili, tapi usmula itong tuli. Hinanay. Dili, usmula ito. My life. Di ba naman kay video cam? Meron mo na ako to, Natin akong gidala. Tama kayo kong gidala. Bunyag sa pagumangkon ba? Karong kon, Domingo, bitang dati ka, pero... Okay na kayo, my life. Okay na kayo na. Pero, Di lang ito kayo bitang, instructor ba kayo ito kong angkol? sige lang. Okay naman. Kaya na po ko ilakawan na. Ano ba? Na po ko ilakawan na kuha life ko. Kaya na lang life ko kay para malingaw po ka. Kaya usahay mo ko, busy mo ko kaayo ko. Kaya nakagay ko doon na sa akong kuhan ka ng akong mga mega. Ano kaya ka akong mga mega nga mag-chismis-chismis, mag-chika-chika, mag-about mga kuhan, mga business ba. Samtang nga paabot ka na ako, kaya nag-adto ko sa inyong balay, kaya yung TV mo rin naman ito kung karaan, abre-abre pa magyapon, tumato ka parador. Nako, yung flat screen TV dito. Wala dito na mo gamita to. Wala, gigamit na ako, pero wala naman wala ba yung tao sa balay ko. Pahiram ni Moscow. Pahiram na ako sa imo, ha? Mo, sure ka? Lagi. Mo ba ng 3D na nga TV ro? Oo, kata-trading nga kuha lang brand kay Sunny. Sunny Kuliraha. Sige, hiram mo na ako to ha. Bita, joke na bitaw. Ito ba? Saning lambay. Okay na bitaw, basig gamiton pa ni mo to.
Balik-balik magagingnan ka nga. Di ba ba? Usap na lang na kung mauna-una ron. Di lagi. Usaman. Lagi. Gusto kaya na ako mo hiram ato. Sige. Ha? Mm. Salamat kayo, life ko. Okay na kinalay mo. Kiss ko, be. Na. Life ko, ligo sa kuha. Hindi ko sa dito, man. Dahil siya ko, mag-relax-relax ako. Laina na yung bago kang mata, eh. Ano akong life ko ba? Kay igwad kay igwan ba? Nang lubi po ba? Ha? Moram na siya kato ko, amigo nga. Ano siya si Guy-Guy, uy? Gitakuan man niya niyang kuhan sa unla niya, cellphone. Kuto na ko, tanawan ako. Highlight ko. Ako siguro ning kuhan. Ako siguro ning taste karon na naabot kay life ko man po yung nakabutang din eh. Nag-enjoy jud ko gabi life ko. Salamat kaayo. Asa kay kumi gabi ha? Nilakaw man ko yun. Balik ta sunod dito sa room 69 na ha. Dito ta kay na libre nga butter chicken. Ko di ay gyapon yung tali kay kulo kanidang tawanan ka. Ang lakot ko. Pero relax ko, relax. Relax. Dili ni tinuod ni. Dili ni tinuod. Life ko! Dili ni tinuod Life ko! Saan? Dali pagod. Relax. Life ko! Isa ka naligo ko. Naligo ko sa cellphone niya. Nadere. Relax ang dog ko. Ambi ba? Dara. Kami niya ang cellphone nga naman siya sulod CR. Uma na lang imong palikod diha. Ambi lagi, bida, oy. Ay, napa man ka diha? Pabotan mo, diri lang. Uy, ambi, bi. Itong nagsabon-sabon pa tao. Anong ani man yung ka diri? Bisa nagkasabon-sabon ka? Ambi na ako cellphone. Anong mo di mo mawala mo cellphone? May nagkawato lang ko na mo cellphone. Ambi gani. Anong ambihon man nimo? Ano mong basa makali mo na yung cellphone? Aha. Dili niya ako cellphone? Gibasa na kayo cellphone, wala. Di pa ko ka, dili niya ako. Gibasa ba na kayo cellphone? Wala, pero pautan mo ka, imo na yung cellphone? Ha? Partial, imuha, pero yung pera mo na nimo. Naaram na diyan. Anong takot-takot mo sa cellphone? Grabe, privacy mo na. Privacy? Privacy? Wapit ako. Lingon ko privacy. Ano itago mo mo ng cellphone mo sa imong online? Ano man ako nagitago? Ano ko yung itago? Wala lagi na ako nagitago. Wala mo gitago. Nganong wala mo gitago? Nasa sulod sa punda? Wala gitago. Sabi na niya, nisok-sok na niya? Nanagtikil, ha? Nanagtikil? Ha? Masaman? Life ko, ay. Hawad ka kong mga inani ba? Hawad ka kong mga inana ba, ha? Ay ko ka na ba? Ano naman? Ami. Ay, ako. Okay, sama ni. Ha? Sa mukha na. I-text ko unya kung ganahan ka kay nagulat ko nimo. Live ko mag-ibutang dire, ha? Ha? Ikaw man na. Ikaw? Ikaw na. Ako na. Oh. Mau ba? Mayo. Siya mag-text si Nara dali. Text kita. Hindi ginahala ko na yun ba? Isa na masulti na ko si mga... Do. Ha? Di na ko magkasi mo ang pangalan ni mo? Life ko. Benedicto. May binidik ra iyo. Sobrahan mo na ni mo lang. Sige, Benedict. Ako, dili na ko magsigig kuan. Ako, di ko ganahan magka-wrinkles, mga inana. Adarit kay ka, di ka gwapo, no?
Grabe kay kasak pala ka ba? Mo dinay na mo ka, mo dinay ka. Ha? Ito ba, life ko, muna ganahanap ko mo kay, you're full of surprises. Oh. Isag dollar tangga, i-text-text ko mo. Ah. Hantod ka raw, adyo ka nag-usap. Alam mo ang number niyo? 0910. Kanya ako 0907. Tanawa, nagamit pa yung kaglaing number. I love you, yung kay ganun life ko ba? Kung yun din na ka naman I love you kay kasakwa. I love you kay kasakwa. I love you, kay ganun. Magamit yung kaglaing number. Tanggal naman na yung simpak ba? Oh. Iwan na simpak ko. Oh, Amin yung cellphone. oh, ano naman? Anang mga laptop yung ulit na TV, ako nakuha na. Life ko. Pag solo din ha. Ako, katinaraw ko ni mo, niya ikaw di ay ganidang-didang ka. Life ko, Ha? pagana life ko. May magnaka-ebidensya. Usalit ako na kwanda. Usalit ko, nag-enjoy ka sa room 69 sa Manila. Ha? Life ko. Ha? Wala mo ko kasunod na ng mga ingana. Life ko, hindi ko. Wala ka rin sunod ang mga inana. Oh, istoryahe itong imong simpak. Asa mo itong Star Scroll kitanggalon ko ng flat screen diri, Eh, sige, sige. We'll talk, okay? Lala. Ay, wala na. Dili na ko gusto mag-istorya mo kasi ilaro na sad ko nimo. Dili, like, May istorya na sad kag pilo-pilo na po nimo na imong liog. Yan, Ha? sige na, mga istorya sa taba. Wala na. Wala na, Benedict. Wala na, ha? Kadali lang ba? Tama na ni. Dona, please. Ha? Dona, please. Bisan pag buhila kag timbangan sanggot o kuban pa buhila kag atsa diha. Ah, sige, sige. Bisan buhila pa kag limestone. Ah, sige, sige. Maangkon ko. Oh, diyan ko na nimo. Humana to istorya. Wala ko ni angkon nga na ko ilain. Ang saman diay. Oh. Umiangkon ko nga mahal kay tika. Ako nimo. Oh. Sige, malo. Sulbara sa to nag-text sa imo nga. Dito sa katong nag-enjoy kay nimo, nag-enjoy mo duha. Dito mo ha. Unya. Asa naman tong Mag-istorya tao niya na natanggala. Okay, talit sa. Mag-istorya sa tatalit sa. What can I do to make you feel secure? Remove all your doubts so that you know for sure that you're the apple of my eye, girl. Fulfill me of my dream. Time will show the value of just what you mean to me. Pinumdum ka dari tao na nag-meet. Oh, kinumdum ko. Ikaw na kinumdum ba kasi magipang buhat? Ha? Life ko. Susama sa Kita pag... na kayo ka. Life ko, wala lagi ko kabinuang. Huwag ko lang babae, ikaw lang. Para mo ba na itong istorya? Okay, wala ka nagbinuang. Gusto pa may isulti mo? Life ko. Ang kuno na ako. Maglibog ko, marag na siguro kay Kambal. Ngano na kayo man kana? Kay, naapakas akong nauna. Napadyo ka sa akong kasing-kasing. Kay Kambal, no, duha mo, no. Mao ba? Bato ra kayo nakita kang lain. Bato ra kayo nag-text-text sa atong taga room 69. Kaya hindi ko kambal, no? Mayo kayo na imong style nimo. Mayo kayo na style nimo. So, di na ganyan mo mahilot ni. Tama na, Benedicto. Ikapoy na ko inaning mga relasyon. Kadang imo ra kong ilad-ilaron. Ihatag na ko tanan, provide ako tanan nimo, mong hiram ka, akong ihatag sa imo ha. Malay man ato kung sa imong gibuhat na dito. Grabe kayo ako. Masakit mo. Ganda na lang akong gisakripisyo na ako sa mga Benedicto. Donna, please. Donna. Di na ko. Bawiyon ang putan ng mga gamit. Itong kama. Itong waterbed, bahalag. Ibili na lang ako itong water bed lang ang kwaon. Itong kamera, cellphone, itong flat screen TV. O itong laptop, tanan. At itong habol nga. Girigalo sa kwatong birthday. Itong beauty bird. Sige. Kaon mo tutanan? Oh, Huwag ko nadalo ato. wala ka na dalo, pero dawat ni mo, hiram ni mo. Baka na
Regalo. Sige. Kung sa mamaya itong ipamot ko, ano na ko to? Ulit ako sa inyo ha. Dalhon ako tanan dito. Pantay ka, ha? Oh, Magpaabot ka! di ba pa? Magpaabot ka, Benedicto! Huwag magigabot ang aning-aning nga. Hindi na naman ko diri. Apaso na lang na ako dito eh. Magdali ko. Pantay juga tawahan ng ganina. Tulo na ko ka-oras na rin ba? Wala'y tao. Pagprihan akong portahan, be. Huwag na rin siya gusto kang gamit. Ikaw lagi na niya tanan. Hindi, isulat eh. Sabi ko. Pasensya na ka. Akong gidalatan ng mga gamit kay wala ko'y gamit sa akong gibalhinan nga balay. Pag di ko musulti kung asa ko, kay musunod ka. Daghang salamat. Ayaw ka balaka, kayang uban na prinda na. Giprinda, gina niya. Mga yung ilang kwarta sa akong katagaan, mga kaya ako, nagiprinda, gina niya na mga gamit ako. Benedicto! Kasalbado, Benedicto! Isumpa na ka, Benedicto! So delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say, I like Chopin.